Hello mga kawigel! So, ayan po, ngayon po ang ating pong pagsasaluhan ngayong araw na ito ay ano to, Richard? Pizza Hut, my box. Ayan, sa Pizza Hut My Box po, ay meron po diyang napapaloob na Hawaiian Supreme, meron po ring mushroom soup, tsaka mozzarella stick. Ito po yung mozzarella stick. So, dito naman po sa Burger King, ay meron po tayo diyang, ang tawag dyan ay plant-based kingfish for 2. Tapos meron po diyang, yung fries, yung po hash bite, kung tawagin. Tapos meron po tayong mga soft drinks dito. Tapos meron pong fries yan kasama. Yan po. So bago tayo magsimula, pray po muna tayo ha. Ama, maraming salamat po sa pagkaan pinag-load niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa mga araw na kaligtasan. Ama, ito po yung salamat dalahin ko sa inyo po na sa oras ito na ito pagkas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang. Mukbang na po tayo. Ay, sa please muna. Yan, si Bunso naman po kasama ko. Inom muna, inom. Sa akin na, pineapple. Pinak, banat na. Ay, sa ito. Oh. Tingnan nga natin ito sa Burger King na to. Sa Kingfish na to. Ito yung loob niya. Wala daw meat to, no? So, pwede to sa vegetarian? Oo. Wow. Ito po yun, no? Yung parang, basta wala po siyang, wala siyang karne. Ang sarap din. Walang karne, pero, Lasang meat. ito yun. Ang sarap to. Tikman naman natin to, no? Ano ba to? Itong may box. My box. Okay, kung itong cheese. Kung mainit to, palagi ka mag-stretch to eh. Mozzarella po yun. Sorry ah. Nako, soup. Po. Mushroom. May robot po sa ano namin. Ito, ano to? Yung, ano tawag dito na? Nuts? Hindi, hindi. Ah! Potato po Potato. siya. Potato na, parang, sinatad na malilip. Ano po? Natin itong pizza, my box. Hawaiian. So, Ito pa. masarap po yung mushroom soup ng pizza. Pinak. Ano, kain na nakain na. Ito pa. Galing po ah. Galing ng Burger King.
Kasi recent nga pa nung isang beses, gumawa ka ng assignment mo. No? Assignment ba yun? Apo. Yung tungkol sa hero ba yan? Sa hero? Apo. Yung ano. Kung may chance kang mabigyan ng power, ano ko yun? Yun. Nagulat kami kasi nagagawa ko siya mag-isa sa computer. Na-proud naman kami kasi pinakinggan ho namin yun eh. Tapos siya lang kung mag-isa gumawa noon. Hindi namin alam. Basta sabi ko, ano yung ginagawa nito? So pinakinggan namin na na-proud ho kami dahil doon sa... Basta tumatak sa akin yung ano, yung... Diba ano yan, yung power mo gusto mo, yung power na... Yung stop time. Yun, parang naano ko ron. So ito yun, ito pakita ko namin sa inyo, i-ano natin, pwede, okay lang tayo. Okay ba? Okay, so i-play ho namin dyan ha. Yun po yun. If I was given a chance to have a superpower, it'll be strength. So I could stop the things that are heavier than human capabilities, or even if there's a high chance of a meteor striking our planet. I also want to fly to the sky to patrol the earth for danger, and so that it's faster for me to go to the other person that needs help. I would also like to have X-ray powers so that I could see who's behind the collapsed walls or constructions, or people that are hidden in secret areas. But if I were to choose only one power, I would choose to stop time. Since I can stop time, I have more time to think, more time to move, more time to save people. Less than 1 second. With this power, I can handle most things now by myself. Like me versus a bunch of guys. Like I could stop a bullet. So that one power I would choose is stopping time. That's all. Yan po siguro tapos na. Ilang ano lang ba yan, ilang minutes? Mga Ginawa mo? 1 minute. 1 minute lang. Natouch kasi ako doon sa ginawa mo na ano doon sa Computer. although English yan, hindi ko maintindihan. Basta maganda mo kang gano'n. Diyan kasi ano talaga to eh, man. Kaya kung mapapansin nyo, medyo ano mo siya, yung nabulol po doon sa Tagalog. Kasi more on English po talaga, yung sanay po siya doon sa mga words na English. Kaya yung Tagalog niya, laging nagbabakel, di ba? Medyo no. Kaya sabi ko nga, mag-Taglish na lang. Nahihiya naman ho siya kung pag puro English yung salita. Kasi baka mamaya kinakantyawan daw siya ng mga klase niya. Sabi ko, sige, ikaw. Sarap, no? Ang galing. Actually, hindi na nga namin nagamit yung ketchup eh. Kasi ano, yung... Ano na, satisfied ka na to sa lasa, no? Kahit pala ikaw mag-isa magmukbang dito, kaya mo, no? Lahat yun. Nako, sa'yo na to. Ah, mas, thank you po. Ito, tigisa na lang po kami ni Bunso. Wow. Tapos ako na lang to soup na, ha? Apo. Marami siyang ano, yung mga mushroom po. Malamang mushroom soup to eh. Oh, ayan. Pa shoutout na rin dun si Annie Beth. Siyempre shoutout ako kay paring Vincent Peregrino at kay Maring Grace. At saka sa Ate Cherry ko ho.
abangan nyo po yung yung kanyang channel. So, binuhay niya ulit yung channel sa YouTube. So, sasabihin ko sa inyo, pag na-final na ulit yung kanyang pangalan, at tapos yung page niya po sa FB page. So, ipapalam ko po sa inyo yun. Tsaka Maring Grace, sa Kuya Rio, sa buong family ko, just la fam, yan. Yan. Shoutout po. Yan. Simulan na natin ating shoutout kay Ate Che at kay Kuya Jojo. Hello po. Kay Ate Jackie. Hello. Hello po. Shoutout Ginaline Andres, Junaline Bidiosas, Jasmine Mansanoan, Rodriguez and Famaranglas family ng Batangas, Alan Supan from Chicago, Manfred and Wesley Stats. Hello po. Luaton Angelo James P. Thank you so much. Thank you po. Noli Banting, Rowena Alarcon, shoutout sa papa niya. Happy birthday, Alex Alarcon sa October 20. Happy birthday Larry po. Fred Damaso, Andrew James Ben, ex Machina Deus, Johan Gabriel Ongkit, Eborin Ann, Edwald Meneses Jr., Jude Guevara, shout out Charmaine and Christian, happy birthday sa kanila sa October 20. Kay Julio Doms, Jerome, thank you so much po sa mga verses. Rene Pantig, Meds Loriente ng Santo Tomas, Batangas. Shout out sa mga kamag-anak niya sa Bacoor, Cavite, ang Gawaran Clan. Shout out kay Clyde Ivar Elizabeth Bellelu sa pamangkin niya si Eliza Jen Asistin, happy birthday sa November 1. birthday Marisa De Enchausti ng Laptop, California. And Rishan. Kay Jennifer Lacson ng Malaysia. Hello po. Jenaline Zabala ng Santa Rosa, Laguna. Madam Kain ng Japan. Yun. Angelina Kylie Bagsik, happy birthday po. Marical TV. Steven Paloma, Chill C. Rangel, Maribeth Maclay, Gian Guanzon, Bernadette Pino Hermoso. Shoutout sa anak at asawa niya. Happy birthday sa October 22 at 23. Yun. Birthday po. Lady Crisel and Crisol Pino Hermoso, Susan Graham ng USA, Kate Lane Miranda, happy birthday sa October 23, Eric Catalan, happy birthday po, Smile Couple ng Malaysia, Ruby Ann ng Mandaue, Cebu, Jasmine Manzano ng Rosario, La Union, Amelia Cabiara ng Hong Kong, ZD Santos, Patricia Imas ng Cavite, Ayun. Hello po. Princess Agustin Terdimagat, Siastin Kate Pasio Liberato. Thank you so much po kay Tristan Jake Estela Thank you po. Navarro III, Jimboy Nano, Manoa Matunding, sa asawa niya, shout out, at Shout sa out anak po. niya, si Noah Matunding at si Clyde. Thank you so much po kay Tricia OCMP, Nira Ocampo, Sia Mea Ruth Gapas Mauricio, Otoxi Jessie, Sandria Balsian, Laduan, Binet De Leon. Shout out Irene Gwyn Conor, Katinza ng Danao, Cebu City. Thank you so much po kay RSYL Lasola. Janine Marie Ferrer Pakitan, shout out Jenlyn De Miguel, Zairo Zihil, Jonathan Torres Manalang, and Kangkang Domingo. Shoutout po sa inyo. Ang dami nagpa-shoutout ngayon So maraming salamat po mga kabigel. So maraming salamat syempre sa bigay na po na pagkain sa ating araw na ito ng Diyos. So maraming salamat po. Maraming salamat po mga kabigel. Sobrang okay lang din. Yung mga fast food po natin, masarap din po. Talaga na. Okay din. Fast food naman po tayo ngayon. So sobrang salamat po mga kabigel. Hanggang sa muling nating pagkikita. Kaya bigla na lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.